Magandang araw kalakbay at sa lahat ng iyong masusugid na tagapakinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Andrew. Nakatira dito sa isang baryo ng Samar. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking kaibigan tungkol sa kanyang pamilya at kung ano ang kanilang hanap buhay. Siya nga po pala, itago na lang po natin sa pangalang Sherwin. Itong kaibigan kong ito kalakbay ay bagong lipat lamang sa aming baryo. Kasama ang kanyang asawa at 2 taong gulang na anak. Isang hapon noon, habang nagiinuman kami, ay doon na nga niya naikwento sa akin ng tungkol sa kanyang pamilya at kung bakit napilitan siyang lisanin ang tahanan ng kanyang mga magulang kasama ang kanyang asawa at anak. Ayon sa kanya kalakbay, bata pa lamang siya ay alam niya nang nagbebenta ng pampaswerte ang kanyang mga magulang. Palagi nga siyang kasakasama ng kanyang ina kapag bumibili ito sa bayan ng mga gagamitin sa pampaswerte at ang kanyang ama naman ay naghahanap ng gumamela selis at kahoy ng sinukuan sa kabundukan. Maging ang dahon ng as-is ay itinuturo rin ng aking ina sa mga taong walang kakayahang bumili ng pampaswerte. Pagkat mahirap lang at sapat lang ang kinikita ng mga ito. Mare, maraming salamat talaga sa pagtuturo mo kung paano ko gamitin sa pampaswerte itong as-is. Hayaan mo at aambunan kita kapag sunod-sunod na ang biyayang dumadating sa akin. Rinig ni Sherwin na wika ng kumare ng kanyang ina. Ay naku mare, kahit huwag na, ang importante ay sundin mo lahat ng mga sinasabi ko sa'yo. At panigurado akong tuloy-tuloy ang swerteng darating sa'yo niyan. Nakangiting tugon ng kanyang ina. Bago umalis ang kumari ng kanyang ina, ay narinig muli ni Sherwin ng kanyang ina na naghabilin dito. Nailagay umano ang 3 dahon ng asis sa ilalim ng lagayan ng pera sa tindahan nito. O di naman kaya ilagay sa arinola ang pinaglalagyan ng pera. At sa tuwing kabilugan ng buwan, ay itapat ang lahat ng pampaswerte sa sinag ng buwan. Nang sa ganon ay mas lalo pa iyong makasagap ng swerte. Nagpasalamat naman ang kumare ng kanyang ina bago iyon tuluyang umalis. Nay, bakit po binigyan niyo ng pampaswerte iyong kumare niyo? Eh di ba po binebenta niyo yan? Tsaka pinaghirapan yung dasalan ng mga yan. Tanong ni Sherwin sa kanyang ina noong makalayo na ang kumare nito. Ayos lang iyon anak. Mabait naman sa atin ang kumare kong iyon eh. Tugon ng kanyang ina. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, bantog na manggagamot at nagbebenta ng pampaswerte sa kanilang baryo sa Leyte ang pamilya ni Sherwin. Kaakibat kasi ng panggagamot ang pagbebenta nila ng pampaswerte. Pagkat ang lola ni Sherwin na si Lola Ayong ay nanggagamot at ang kanyang ina't ama naman ay gumagawa ng pampaswerte. Sila lang din ang nakakaangat sa buhay sa baryong kanilang tinitira noon. Kung kaya halos lahat ng mga tao ay sa kanila tumatakbo kapag nagkakaproblema at nanghihiram ng pera. Subalit lingid sa kaalaman ng kanilang mga kababaryo na may mga kababalaghan pa palang ginagawa ang pamilya ni Sherwin. Kung kaya tuloy-tuloy ang swerte yung pumapasok sa mga ito. Isang umaga noon, habang kumakain sila ng agahan ay may pumaradang itim na sasakyan. Nakita ni Sherwin na may bumabang babaeng hindi namang gaanong katandaan sa sasakyan at naglakad ito papalapit sa kanilang bakuran. Sa tansya pa nga niya ay nasa 40 mahigit lang iyon. Tao po, nandito po ba si Manang Ayong? Nay, may naghahanap po kay Lola. Wika niya sa kanyang ina. Sige anak, papasukin mo muna at nagdadasal pa ang lola mo. Maya-maya lang ay lalabas na iyon sa kwarto niya. Tugon ng kanyang ina. Kung kaya tumayo na siya at pinagbuksan ng matandang babae. Pagkapasok sa kanilang bahay ng matanda ay pinaupo niya muna sa sala at sinabing maghintay lang sandali. Pagkat nagdadasal pa ang kanyang lola sa kwarto nito. Sige iho, maraming salamat. Tugon ng babae at umupo na sa mahabang upuan. Pagkabalik ni Sherwin sa kusina ay tinapos niya na ang kanyang pagkain. Makalipas lang ang ilang sandali, ay natanaw niya na ang kanyang lolang nagmamadaling lumapit sa babaeng nakaupo. Saglit na nag-usap ang mga ito at may iniabot na sobre sa kanyang lola bago nagpaalam ang babae. Huwag kang mag-alala, ako na ang bahala rito. Paniguradong sa susunod na araw ay wala nang manggugulo pa sa apo mo.
Wika ng kanyang lola. Maraming salamat po ulit, Manang Ayong. Babalitaan po kita sa susunod na araw. Wika ng babae bago ito lumakad patungo sa sasakyan nito. Pagkatapos mag-usap ay nilapitan niya ang kanyang lola at tinanong kung ano ang kailangan ng babae. Dahil sa tingin ni Sherwin, hindi naman iyon bumili ng pampaswerte. Lola, ano po ba ang ginawa ng babae? Ba't parang nagmamadali naman yatang umalis? Tanong ni Sherwin nang makalapit na siya sa kinauupuan ng kanyang lola. Wala yun, apo. May ipinabigay lang. Sagot nito kay Sherwin. Kung hindi niyo po na itatanong, kalakbay. Noong mga panahong iyon ay nasa edad 91 na ang kanyang lola. Pero sa maniwala man kayo't sa hindi, mas malakas pa iyon sa kalabaw kung magkikilos. Tila ba walang iniindang sakit o ano pang karamdaman, katulad ng pangkaraniwang matatanda. Kaya nga bilib na bilib siya sa kanyang lola. Pagkat hindi ito katulad ng ibang matanda na kapag umabot na sa ganoong edad, ay nakaratay na lang sa higaan o kaya'y may kung ano-ano nang nararamdamang sakit. Noong sumapit na ang kabilugan ng buwan, hindi makatulog si Sherwin. Kaya naman bumangon siya mula sa pagkakahiga at pumunta sa kusina para kumuha ng tubig. Habang naglalakad ito sa may sala, ay may naulinagan siyang parabang may bumubulong-bulong sa kwarto ng kanyang lola. Sa isip-isip pa nga ni Sherwin, sigurado ay nagre-ritual na naman ang lola niya para sa mga pampaswerteng ginagawa nila. Umiling-iling naman na naglakad si Sherwin patungo sa kusina. Matapos niyang uminom ng tubig ay agaran na siyang naglakad pabalik sa kwarto. Noong matapat na naman siya sa kwarto ng kanyang lola, nakarinig na naman siya na parabang sinasakal. Kaya naisip niyang baka nilolooban sila ng magnanakaw at sinasakal ang kanyang lola. Kaya't nagmadali na siyang tumakbo at walang sabi-sabing binuksan ang pintuan ng kwarto ng kanyang lola. Subalit ganoon na lamang ang pagkagulat niya. Sa kadahilan ng naabutan niya, na nakaluhod na nakayukyok sa sahig ang ulo ng kanyang lola habang may ibinubulong ito na parabang may sinasamba o kaya'y kinakausap ang mga insektong nakapalibot dito. Pagkaangat ng mukha ng kanyang lola, ay tumitirik ang mga mata nito at purong kulay puti na lang ang nakikita niya. Anya pa ni Sherwin, daig pa ang bakulaw na bruha noong pagmasdan niya ang kanyang lola. Sapagkat sobrang nakakapanghilakbot ang wangis ng mukha nito at animoy aswang. Napapalibutan rin ng mga insektong sa lagubang at iba ang pabilog na niluluharan ng kanyang lola. Habang may dalawang kandilang itim na nakatirik sa harapan nito. Nakita niya ring may larawan ng lalaki ang naroroon malapit sa kandila at unti-unti iyong napapatakan. May binabanggit na mga salitang Latin ng kanyang lola. Pagkatapos ay inilagay sa bote ang litrato ng lalaking napatakan ng kandila at isa-isang pinulot ng kanyang lola ang mga bulating nagkukumpulan sa sahig. Tapos ay ipinasok niya iyon sa bote, kung saan naroroon ang litrato noong lalaki. Pagkatapos ay pumulot ang kanyang lola ng iilang pirasong maliliit na ipis at inilagay sa loob, tapos ay binulungan muli ang bote bago tinakpan. Sobrang kinabahan si Sherwin at hindi niya alam kung ano ang nangyayari at kung ano ang ginagawa ng kanyang lola. Dahil sa ang alam niya lang ay nagre-ritual lang ito ng pampaswerte at iyon ang ibinebenta nila. Pero bakit ngayon ay parang may kakaibang ginagawa ito? Nung akmang tatalikod na sana siya para puntahan ang kwarto ng kanyang mga magulang. Pero bigla niyang narinig na nagsalita ang kanyang lola ng, "Apo, sandali lang." Tawag sa kanya ng kanyang lola sa garalgal na boses. Kinakabahan man ay dahan-dahan niyang nilingon ito. Nung lingunin niya ang kanyang lola, ay normal na ang mukha nito. Kaya napakurap-kurap siya ng kanyang mga mata at napatanong sa kanyang isipan kung ang nakita niya ba kaninang matanda at ang kaharap niya ngayon ay iisa lang. "May kailangan ka ba, apo?" Dinig niya ang tanong ng kanyang lola. "Ha? Wala po. Sige po lola, papasok na po ako sa kwarto." Anya at nagmamadali ng maglakad papasok sa loob ng kanyang kwarto. Buong magdamag ay hindi siya makapag-isip ng tama dahil sa kakaibang pangyayaring natuklasan niya sa kanyang pamilya. Hindi niya lubos sa kalaing may itinatagong lihim pa pala ang kanyang pamilya. Kinabukasan pagkagising ni Sherwin,
ang maraming taong nakapilat bumibili ng pampaswerte. Hindi niya alam kung matutuwa ba siya sa mga nangyayari o hindi, pagkat litong-lito na talaga siya sa mga nangyayari. Anak, gising ka na pala. Halika, tulungan mo kami magbenta at ipaliwanag sa mga bumibili kung paano gamitin ang mga pampaswerte. Tawag sa kanya ng kanyang ina. Nagdadalawang isip siya kung lalapit ba siya sa kanyang ina o hindi. Dahil sa naalala niya na naman ang mga pangyayaring ginagawa ng kanyang lola kagabi. Kalimutan mo na ang mga napansin mo kagabi, apo. Dahil isa iyon sa mga ritual na ginagawa ko upang mas lalo pang swertehin ang mga naniniwala sa ating pampaswerte. Kaya halika na, tulungan mo na ang iyong ina. Napaigtad naman si Sherwin nang mabosesan niya ang kanyang lola, na kanina pa pala sa likuran niya at nagmamasid lamang sa mga namimili. Dahil sa sinabi ng kanyang lola, ay hindi na siya nag-alinlangan pang paniwalaan nito sa mga sinasabi. Dahil ang buong akala nga niya ay hindi gumagawa ng masama ang kanyang pamilya. Habang ipinapaliwanag niya sa mga namimili kung paano gamitin ang tamang pagbanggit ng pampaswerteng salita, ay nasipat ng kanyang mga mata ang babaeng pumunta sa kanilang bahay noong umagang nag-aalmusal pa lamang sila. Natataranta itong naglakad papalapit sa kanyang ina at agarang hinahanap ang kanyang lola. Sherwin, anak, samahan mo itong bisita natin sa lola mo. Nandun sa loob ng bahay. Utos sa kanya ng kanyang ina. Kaagad naman niyang sinamahan ng babae. At pagkapasok nga nila sa loob ng bahay, ay naabutan niyang nakaupo ang kanyang lola at may hawak itong rosaryo na para bang nagdadasal ito habang inililipat ang daliri sa beads ng rosaryo. Nilapitan niya ito at sinabing may bisita umano ito. Inutusan naman siyang papasukin ng kanyang bisita, kaya naman agaran niya ng pinapasok yung babae. At pagkalapit nga ng babae, ay napansin niya nagpupunas na ito ng luha. At para bang galit ito sa kanyang lola. Napakunot no si Sherwin at nagtataka kung bakit umiiyak ang babae. Gayong wala namang ginagawang masama ang kanyang lola dito. At para makasigurado siyang walang gagawing masama ang babae sa kanyang lola, ay hindi na muna siya tuluyang lumabas ng pintuan. Bagkus ay nagkubli lang siya sa likuran ng pintuan at matamang nakikinig sa pinag-uusapan ng dalawa. Manang Ayong, tulungan niyo ho ako. Nagsisisi na po ako sa mga nagawa ko. Gusto ko na pong gumaling ang asawa ko. Ayoko nang nakikita siyang nahihirapan at para bang namamatay na. Impit na iyak ng babae. Akala ko ba'y gusto mong pahirapan ng asawa mong babaero't nananakit bago iyon mamatay? Sambit ng kanyang lola dito. Pakiusap, Lola Ayong. Ayoko nang ituloy ito. Nagbago na po ang isip ko. Itigil na po natin ito. Kahit huwag mo nang ibalik sa akin ang bayad. Gusto ko lang gumaling ang asawa ko, Manang Ayong. Umihikbing wika ng babae. Kahit na po doblehin ko pa ang binahid ko sa iyo, Manong Ayong. Pakiusap, pagalingin mo lang ang asawa ko. Pasensya ka na, Merla. Pero huli na ang lahat. Malapit nang maubos ng insektong itinanim ko sa katawan ng asawa mo ang kanyang laman. Wika ng kanyang lola. Manang Ayong, nakikiusap po ako sa inyo. Bawiin niyo na po ang pambabarang sa asawa ko. Hindi ko na po talaga kaya. Nakukonsensya po ako sa tuwing nakikita ko siyang nahihirapan. Luha ang sambit ng babae. Di ba tinanong naman kita noon kung buo ba ang loob mo sa ipapagawa mo? Pero ang sabi mo hindi na magbabago pa ang pasya mo. Kaya sinunod ko lang ang kagustuhan mo. Hindi biro ang ginagawa kong pambabarang, Merla. Mataas na ang boses ng kanyang lola at para bang nagagalit na ito. Nasilip niyang nagmamakaawa at nakaluhod na ang babae. Kung kaya hindi na nakayanan pa ni Sherwin ang mga narinig niyang pinag-uusapan ng dalawa. Kaya naman lumabas na ito sa pinagkukublihan at dahan-dahang lumapit sa dalawa. Lola, anong ibig sabihin ng mga narinig kong pinapahirapan niyo ang asawa ng babaeng ito? Tanong niya sabay turo sa babaeng nakaluhod at nagmamakaawa. Apo, kanina ka ba bariyan? Gulat na tanong ng kanyang lola. Sagutin niyo po ang tanong ko, Lola. Bakit niyo pinahihirapan ang asawa niya? Anong pambabarang ang pinagsasasabi niya? At saka papaano niyo pinapahirapan? Tanong ni Sherwin sa kanyang lola.
Tumayo ka riyan, Merla, umuwi ka na muna. Sa makalawa araw ng Biyernes iyon, balikan mo ako rito at tatanggalin ko ang mga itinanim kong barang sa asawa mo. Utos ng kanyang lola. Tumango naman ang babae at agad nang tumayo. Tapos ay nagpunas ng mga luha at kaagad na lumabas ng kanilang bahay. Gulong-gulo na si Sherwin ng mga sandaling iyon at hindi niya alam kung ano ba ang pinag-uusapan ng dalawa. Ipinaliwanag naman sa kanya ng kanyang lola kung ano ba talaga ang ginagawa nito. Bukod sa gumagawa ng pampaswerte. Noong una'y nagulat siya at natakot at hindi niya pa rin maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng kanyang lola. Subalit ipinaliwanag ng masinsinan sa kanya ng kanyang lola na ang angkan talaga nila ay angkan ng mga antingero at albularyo. Kung ganoon ho, ano ba talaga ang angkan natin, lola? Bakit gumagawa tayo ng mga pampaswerte? Di ho ba't ang gumagawa lang noon ay mga angkan lang ng mga albularyo at antingero? Tanong niya rito. Huminga muna ng malalim ang kanyang lola bago nagsalita ng, ang totoo niyan, apo, mambabarang talaga ang angkan natin. Simula pa sa mga kaninununuan natin hanggang sa naipasa na sa kasalukuyang henerasyon. Kaya rin gawin ng mga mambabarang ang mga ginagawang pagbibigay ng swerte at panggagamot ng mga albularyo at antingero sa ibang paraan nga lang. Umpisang paliwanag ng kanyang lola. Wika pa ng kanyang lola, tuwing kabilugan ng buwan umano ay kailangan nitong mag-alin ng kaluluwa ng tao sa mga sinasambang demonyo. Dahil kung hindi, ang pamilya nito ang babalikan ng demonyo at magbubuwis ng buhay. O kaya naman, ay unti-unting hihigupin ng mga alagang insekto ang kanyang lakas hanggang sa siya'y mawalan na ng buhay. Kaya naman sa ayaw at sa gusto ng kanyang lola, ay kinakailangan nitong mag-alay ng kaluluwa ng iba. Huwag lamang mawalan ng mga mahal sa buhay. Dagdag pang wika nito, ang kanyang mga inaalay lamang umano ng mga kaluluwa ay yung mga taong ipinababarang sa kanya ng mga taong pumupunta sa kanilang bahay at nakikiusap. Hindi ko maaaring ihinto ang ipinamana sa atin ng ating angkan, apo, dahil ayokong isa sa inyo ang mawala. Nangingilid na luhang wika ng kanyang lola. Naintindihan niya na nang matapos may paliwanag sa kanya ng kanyang lola ang lahat-lahat. Kaya naman sinabihan niya ito na sasama niya ito sa bahay noong babae. Noong dumating na nga ang araw ng Biyernes ay agaran na nagbisi si Sherwin. Nang sa ganun ay masama niya ang kanyang lola na magtungo sa bahay ng taong binarang nito upang gamutin. Lola, ayos lang ba talaga yung gagawin mo? Eh di ba naiaalay mo na yung kaluluwa ng tao sa demonyo? Pag-aalalang tanong niya sa kanyang lola habang nag-aayos ito ng mga gamit sa pagreritual. Huwag kang mag-alala, apo. Ako na ang bahala. Tipid na ang ngiting sagot nito sa kanyang apo. Kaagad na siya nagpaalam sa kanyang ina na sasamahan niya muna ang kanyang lola at may pupuntahan lang itong importante. Inay, huwag niyo na lang ho kayang isama si Sherwin. Baka mapaano pa po kayo sa pupuntahan niyo. Pag-aalalang saad ng kanyang ina. Sasang-ayon na sana ang kanyang lola na huwag na siyang sumama. Subalit nagpumulit siyang isama ng kanyang lola dahil sa gusto niya rin makita kung ano ba talaga ang ginawa ng kanyang lola sa asawa ng babae na pumunta sa kanila. Wala nang nagawa ang kanyang mga magulang dahil sa siya na ang may kagustuhang sumama. Makalipas lang ang mahigit 1 oras ay nakarating na sila sa bahay noong binarang ng kanyang lola. Sa bungad pa lang ng bakuran ay nagmamadali nang lumapit sa kanila ang babaeng nag-utos na barangin ang kanyang asawa. Mabuti naman at dumating na po kayo, Manong Ayong. Kanina pa po kami naghihintay. Wika ng babaeng si Merla. Matipid namang ngumiti ang kanyang lola at sinabing medyo natagalan lang sila sa pag-aasikaso kung kaya natagalan sa pagpunta. Sa bakuran pa lang ay masasabi na ng kaibigan kong si Sherwin na talagang may sinasabi ang babaeng kliyente ng kanyang lola. Dahil sa napakalaki ng bahay at malawak iyon na halatang mayaman. Matapos silang salbungin nito ay agaran na silang pinapasok sa loob ng bahay. Nang sa pagpasok pa lang umano nila ng bahay kalakbay, may naamoy na raw siyang kakaiba. Yung bang amoy napakalansang nabubulok. Kaya napatakip siya ng ilong dahil hindi niya na nakayanan ang napakabahong amoy
na umaalingasaw. Marahil ay napansin si Sherwin ni Merla kaya nagsalita ito ng, "Pasensya na po sa inyo kung ganito ang amoy na bumungad. Kahit anong palinis ko po kasi sa mga kasambahay dito. Ewan ko ba kung bakit hindi mawala-wala ang napakalansang amoy na yon. Saad sa amin ng babae. Ganoon talaga kapag may nabarang sa pamilya nyo. Kahit anong linis nyo pa sa bahay. Hanggat nandito ang taong tinaniman ng barang, ay hindi talaga mawawala ang amoy ng lansa." Wika ng kanyang lola. Pinagpahinga muna sila sa sala. Dahil sa 6:00 pa naman ng hapon, uumpisa ng kanyang lola ang pagre-ritual. Nung pasado 3:00 pa lang ng hapon. Kaya naman nakipagkwentuhan pa ang kanyang lola sa mga kaanak ni Merla. Habang nagpapatay sila ng oras. Dahil sa 6:00 pa naman ng gabi uumpisa ng kanyang lola ang paggagamot sa pasyente. Habang inililibot niya ang kanyang paningin ay may nasipat siyang malaking tao na nakakubli sa may kusina at kinakawayan siya at pinapalapit. Anya pa, namumula ang mga mata ng lalaki at para bang umiiyak iyon. Sobrang nakakaawa daw ang mukha ng lalaki nang titigan niya iyon. Kaya naman tumingin muna siya sa kanyang lola bago tumayo upang puntahan ang lalaki nagkubli sa may kusina. Nung mapansin niyang hindi nakatingin sa kanya ang mga ito, ay dire-diretso na siya naglakad papuntang kusina. Sa pagkakataon ngayon kalakbay, ay nakatayo na ng maayos ang lalaki at nakaharap na sa gawin niya. Na para bang hinihintay talaga siya nitong makalapit. Subalit nung malapit na siyang makarating sa kusina, ay bigla na lang nawala ang lalaki. Kaya nagpalinga-linga umano siya at hinanap ang lalaking tumatawag sa kanya. Subalit nakailang minuto na siya sa paghahanap, ay hindi niya talaga makita ang lalaki. Hanggang sa isang tapik sa balikat ang kumuha sa kanya ng atensyon. "Anong ginagawa mo rito, iho?" Tanong ni Merla nang lingunin niya iyon. Ano po kasi may nakita po akong lalaki dito kanina sa kusina. Ang kaso bigla pong nawala nung makalapit na ako." Tugon niya kay Merla. "Lalaki? Wala namang ibang lalaki dito sa loob ng bahay, kundi ang asawa ko lang. Parehong mga babae kasi ang naririto sa loob ng bahay." Sambit niya at hinanap nito ang lalaking tinutukoy niya. Siguro po baka nang malikmata lang ako." Anya ni Sherwin at napapakamot na lang sa batok. "Baka nga, kasi wala namang ibang lalaki dito eh. O siya, halika na sa sala at nakahanda na yung merienda." Pag-aaya sa kanya ng babae. Sumunod naman siya ng lakad dito. Ngunit habang nakasunod si Sherwin sa babae, ay nilingon pa niya ang bandang kusina at nagbabaka sakaling makita ulit yung lalaking kumakaway sa kanya. "Halika na iho, tumingin ka sa dinaraanan mo at baka matisod ka." Saad sa kanya ni Merla. Kaya napatingin siya muli sa babae at tumango. Sa isip-isip niya kalakbay, sino kaya ang lalaking kumakaway sa kanya at ano ang kailangan nito? Mukha kasing nakakaawa ang itsura ng lalaki. Makalipas lang ang ilang oras at pumatak na ang 6:00 ng hapon. Saka pa lamang sila pumasok sa loob ng kwarto kung saan naroroon ang pasyente. Pagkapasok nila sa loob ng kwarto ay tumambad sa kanya ang itsura ng lalaki. Sobrang nakakaawa ang mukha nito na punong-puno na ng mga sugat. Maging ang buong katawan ng lalaki ay halos malata na rin at sobrang napakabaho na ng amoy nito. Anya pa, buhay nga yung lalaki, pero mukha na iyong bangkay. Pagkat sa amoy pa lang ay amoy patay na iyon at ang katawan nito'y butot balat na. At idagdag pa na kinakain na ng uod ang mga sugat nito. Kung lalagyan mo nga raw ng 25 ang sugat ng lalaki ay lulubog iyon. Dahil sa napakalambot ng mga sugat nito at napupuno na ng mga itim na uod na animoy kitikiti ng lamok. Hindi pa nga niya napigilan ang kanyang sarili, kung kaya napatakip siya sa ilong at napaduwal. Ngunit tinapik siya ng kanyang lola at may ibinulong itong orasyon at iniihip sa kanya. Kung kaya nawala ang pagkahilot pandidiri niya sa lalaki at bumalik na sa normal ang kanyang pakiramdam.
Pero noong matitigan niya ang lalaki ay nalaki ang kanyang mga mata. Sa kadahilan ng biglang bumalik sa kanyang isipan, yung nakita niyang litratong pinapatakan ng kandilang itim ng kanyang lola at ang lalaking kumakaway sa kanya kanina. At ang lalaking nakarating ngayon sa kanyang harapan ay iisa lamang. Napatingin siya sa kanyang lola na abalang nag-aayos ng mga kandilang itim. Palibot sa luluran nito sa paanan ng lalaking nakaratay. Halo-halo na ang emosyong nararamdaman niya ng mga sandaling iyon. Dahil sa hindi niya alam kung kanino siya maaawa. Sa kanyang lola ba o sa lalaking binarang nito? Pagkat ilang beses niyang niloko ang asawa nito at sinakta ng pisikal. Ang kwento pa nga ni Merla sa kanila, kaya umuna gustong ipabarang niya ang kanyang asawa dahil sa kamuntikan na siyang mapatay nito. Dahil lamang sa kinumpronta niya ito sa babaeng nabuntis nito. Bugbog sarado ang kanyang muka at halos makomatos na siya sa ospital. Kung kaya nagawa niyang gantihan ng asawa sa pamamagitan ng masamang gawain sa kaliwa. Subalit noong nakita niya naghihirap ang lalaki, ay naawa na raw siya at gusto niyang ipatigil ang kanyang ipinapagawa. Hindi naman pwedeng kumuha ito ng albularyo dahil malalaman ng pamilya noong lalaki ang ginawa nito sa asawa. Bakit naman kasi ganoon? Pwede namang iwan na lang ang lalaki kapag sinaktan ka ng pisikal. Hindi yung nagtitiis na lang hanggang sa umantong na sa masamang gawain. Buntong hininga niyang pabulong na wika. Pero ang hindi alam ni Sherwin ay narinig pala siya ni Merla. Kung kaya sinagot siya nito ng, "Matagal ko nang gustong hiwalayan ang asawa ko. Pero ayaw niya talaga. Hindi siya pumayag na maghiwalay kami. Nagbabanta pa nga siyang papatayin ng buong pamilya ko kung hihiwalayan ko siya. Kaya natakot ako hanggang sa umantong na nga sa hindi maganda ang ginagawa ko." Humihikbing wika nito sa likuran niya. Silang tatlo lang ang nasa loob ng kwarto ng mga sandaling iyon. Dahil sa hindi po pwedeng papasukin ng kanyang lola ang ibang kaanak nito. At baka tumigal po pa sa mga kaanak ang ritual na gagawin ng kanyang lola. Bakit hindi na lang po kayo nagsumbong sa mga pulis para naman mabigyan ng proteksyon ng pamilya nyo? Tanong ni Sherwin kay Merla. Sumagot naman ng babae at sinabing hindi raw siya pwedeng magsumbong sa mga otoridad. Pagkat may kaanak rin ng kanyang asawa ng mga pulis at ang iba pa ngay mataas ang katungkulan. Kaya sa oras na magsumbong umano siya ay baka mabaliktad pa siya at siya pa ang mapagbintangan may maling ginagawa. Grabe naman. Iba talaga kapag pera ang pinapairal eh. Iiling-iling na wika ni Sherwin. Hoy, ano ba naman kayo? Tama na yung daldalan nyo at akin na ang nasa aparatos na bote. Utos ng kanyang lola. Mabilis naman niyang sinunod ang utos ng kanyang lola at hinanap ang boteng sinasabi nito na nasa loob ng aparatos. Nung makita niya na ang boteng may litrato ng lalaki at may mga insekto sa loob, agaran niya nang iniabot sa kanyang lola ito at nagwika ng, "Lola, anong gagawin niyo po riyan? Papakawalan ko na ang mga insektong nasa loob ng bote at maghahanap sila ng ibang makakain." Saad ng kanyang lola na hindi tumingin sa kanyang apo. Bago pa man nag-umpisang magritual ay sinabi nitong isara ng mabuti ang pintuan at lagyan niya umano ng selyong orasyon. Nang sa ganoon na hindi marinig ng mga taong nasa labas ang mga orasyong babanggitin ng kanyang lola. Nagtaas naman ng poder sa katawan si Sherwin, habang si Merla naman ay inusalan niya ng pambakod sa katawan at pinanatiling nakaupo lamang sa may upuan sa gilid ng higaan ng asawa nito. "Aling Merla, wag ko kayong aalis riyan anuman ang mangyari. Dahil sa oras na lalabas kayo sa bakod na inusal ko, tiyak kayo ang magiging kapalit ng asawa niyo," wika ni Sherwin sa babae. Sumunod namang tumango si Merla at nagpahid na lang ito ng luha. Nahalatang kinakabahan tapos ay natataranta at hindi alam ang gagawin. Matapos makapag-usal ng pambakod si Sherwin, ay agaran niyang iminuwesto at itinapik sa balikat ni Merla. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang lola na nakaselyado na ang lahat at pwede na itong mag-umpisa magritual. Ilang sandali pa ay nag-umpisa na nga mag-usal ng mga orasyon sa kaliwa ang kanyang lola at maya-maya lang ay binuksan na nito ang bote at agarang pinakawalan ang mga insekto.
Kaagad naman nagsigapangan ng mga insekto at nagmuestro ang mga ito ng paikot sa kinaluluhuran ng kanyang lola. Nang mga oras na iyon, Kalakbay, habang pinagmamasdan niya ang kanyang lola, ay bigla na lamang siyang nagulat at nag-aalala. Sa kadahilan ng nakita niyang dahan-dahang lumapit ang isang may kalakihang alupian sa paanan ng kanyang lola at walang ano-ano'y kinagat ito. Nakita niyang napangiwi ang kanyang lola dahil sa sakit na nararamdaman. Ngunit tiniis lang nito ang sakit at nagpatuloy lamang sa ginagawang pagretwal. Hanggang sa may isa na namang alupian ang lumapit at katulad noong naunang insekto, ay ganoon rin ang ginawa ng alupiyang lumapit sa kanyang lola. Doon ay sumagi sa kanyang isipan na hindi kaya ang sinabi ng kanyang lola na maghanap ng ibang makakain ay ang sarili nito ang tinutukoy. Akmang pipigilan niya na sana ang kanyang lola. Subalit tinitigan siya nito ng masama habang ipinagpapatuloy ang pagre-ritual. Dahil sa takot siya kapag nagagalit na ito, kung kaya nanatili lamang siya sa kanyang kinatatayuan at natatarantang nakamasid lang. Hindi rin siya po pwedeng magsalita pagkat wala pang hudyat ang kanyang lola na maaari na siya magsalita. Grabe ang takot at kaba na kanyang nararamdamang, Kalakbay. Lalo na nung makita niya ang mga insektong sunod-sunod na nagmamadaling lumapit sa paanan ng kanyang lola. Tapos ay gumapang iyon papalapit sa binti nito at ang iba'y nilalantakan na ang paa nito. Nakita niyang may lumalabas ng dugo mula sa pagkagat ng mga insekto. Subalit hindi iyon ininda ng kanyang lola. Bagkus ay nagpatuloy lang ito sa pagre-ritual kahit na nangangatog ang mga kamay. Bumubulong ito at tuwid na tuwid sa pagkakalod sa ginawa nitong bilog, habang ang mga kandila naman ay mabilis lang natunaw na para bang minadali iyon. Ngunit ang mas ikinagulat ng aking kaibigan ay noong makita niyang kinuha ng kanyang lola isa-isa ang mga kandila at isa-isa ring ipinatak iyon sa mukha habang nakatingala. Hindi na magtandamayaw si Sherwin sa kanyang nakita at nagsisisigaw na ito. Subalit tila hindi man lang siya naririnig ng kanyang lola. At ang mas malala, hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan. At para bang ipinako siya ng kanyang lola, nang sa ganoon ay makasigurado itong hindi niya ito mapipigilan sa ginagawa. "Lola, itigil niyo na yan. Parang awa niyo na po. Itigil niyo na yan. Ako na lang. Ako na lang ang ialay niyo sa demonyo. Kapalit ng kaluluwa ng lalaking inalay niyo sa demonyo. Pakiusap." Nagsisisigaw na pakiusap ni Sherwin habang patuloy ang pag-aagos ng mga luha sa kanyang pisngi. Sa kadahilan ng hindi niya na nakayanan ang ginagawa ng kanyang lola sa sarili niya. Walang tigil pa rin ang ginagawa nitong pagpatak ng kandila sa buong braso, binti at maging ang balikat at leeg ay pinapatakan rin ng kandila. Tadtad na ang mga braso nito sa patak ng kandila at nakikita niyang napapaso na ito at nagpapantal na ang balat. Habang ang mga insekto naman ay animoy pinagpipiyastahan ang binti ng kanyang lola at walang umpay na nilalantakan iyon. Makalipas ang mahigit isang oras ay natapos na itong magritual. Dahan-dahan namang umalis sa mga binti nito ang mga insekto at pagkatapos ay bumalik na iyon sa nakabukas na bote. Nangangatog na tumayo ang kanyang lola habang nanghihina na ito. Kung kaya sinubukan niya ulit gumalaw at doon ngay naigalaw niya na ang kanyang sarili. Kaya naman napatakbo na siyang palapit sa kanyang lola at agarang inalalayan ito bago pa man mawalan ng balanse at matumba. "Lola, ayos ka lang ba?" Pag-aalalang tanong niya habang tumutulo ang kanyang mga luha. "Ayos lang ako, apo. Huwag kang mag-alala. Kung tutuusin ay kulang pa itong sakripisyo ko sa mga nagawa kong kasalanan." Tugon nito sa kanya. "Lola naman, huwag po kayong magsalita ng ganyan. Hindi lang rin naman kayo ang may kasalanan nito eh." Pagalit niyang wika rito. "Ano ka ba, apo? Huwag ka nang magsalita pa riyan at ilapit mo na ako sa pasyente. Nang sa ganoon ay magamot ko na siya." Anya nito. Kaya naman inalalayan niya ng makalakad ito papalapit sa nakaratay na lalaki. Pagkalapit ng kanyang lola, ay may malit na langis itong kinuha sa bulsa at inutusan niya magpausok at sunugin ang litrato ng lalaki.
Pagkatapos ay itinapat sa lalaki ang usok at winiskan ng langis ang pinapausok niya. Nagmadali namang kinuha niya ang lahat ng nakahanda at inilagay ang lahat ng tuyong halamang dahon. Tapos ay agad na sinindihan. Noong umaapoy na iyon ay aagaran niya ng sinunog ang litrato ng lalaki at pagkatapos ay itinapat sa higaan ng lalaki at winisikan ng langis. Habang ang kanyang lola naman ay panay ang pag-usal ng orasyon at iniihip iyon sa buong katawan ng lalaki. Matapos mag-orasyon ng kanyang lola ay kinuha nito ang panyong kulay itim na nakababad sa langis na may nakababad na balat ng ahas at paulit-ulit na ipinahid sa buong katawan ng lalaki. Matapos gawin iyon ng kanyang lola, sa maniwala man kahit sa hindi kalakbay, bigla na lamang nalagasan ng mga uod na kanina'y nagkukumpulan sa mga sugat ng lalaki. Nangalaglag iyon sa higaan at hindi na gumagalaw. Ilang beses pang inulit-ulit gawin iyon ng kanyang lola hanggang sa wala na silang nakitang uod na gumagapang sa katawan ng lalaki. Sana naman ay magtanda na kayo. Hindi porket galit kayo sa isa't isa, basta-basta nyo na lang gagawin ang hindi maganda. Dahil hindi lahat ng mambabarang ay kayang magsakripisyo katulad ng ginawa ko. Sapagkat palit kaluluwa ang kasunduan namin ng demonyo na sinasamba namin mambabarang. Wika ni Lola habang paulit-ulit pa rin pinupunasan ng lalaki. Hayaan mo't gagaling na itong asawa mo. Sana naman kung mag-away kayo at hindi nyo na talaga kaya ang isa't isa, mas mabuting magdasal kayo sa itaas at humingi ng gabay. Nang sa ganoon ay kapayapaan ang mananalaytay sa pamilya nyo. Dagdag pang wika ni Lola. Luhaan naman nagpasalamat si Merla sa kanyang lola. Ito na ang huling pagtatagpo natin, Merla. Sa susunod mas mabuting pag-isipan mo ng maigi bago ka gumawa ng hindi magandang aksyon. Dahil kung ibang mambabarang lang ang napuntahan mo, sigurado ako, pababayaan ka ng mamatay ang asawa mo. Matapos ngang gamutin ng kanyang lola ang lalaki at sinabing ipagpahinga lang ng 3 araw, ay muli nang babalik sa normal ang pangangatawan nito. Sandali pa silang nagpahinga bago umalis. Nagpresenta naman si Merla na ihatid sila. Ngunit tumanggi ang kanyang lola at sinabing mas gusto niya maglakad ng gabing iyon. Dahil sa gusto muna nitong magmuni-muni muna sa gilid ng daanan habang maglalakad sila pauwi sa kanilang baryo. Makalipas na ang ilang minuto ay naglakad na sila pauwi sa kanilang baryo. Noong makalayo na sila sa bahay ni Merla, ay nagtanong ang kaibigan ko kung ano ba talaga ang ginawa ng kanyang lola kanina. Sinabi naman ng kanyang lola na ang ginawa nito kanina ay pagbubuwis buhay. Inalay nito ang sariling kaluluwa. Kapalit ang kaluluwa ng lalaking nakatakda na sanang kuhanin ng demonyo. Sinabi rin itong mas mainam na umano iyon dahil sa hindi ito magbubuwis pa ng ibang buhay ng kaanak. Isa pa matanda na umano ito at gusto nang mamahinga ng tuluyan. Dahil sa pagod na ang kanyang lola sa ginagawang kasalanan. Pero Lola, hindi ho ba't kinakailangan niyong ipasa ang kaalaman niyo? Nang sa ganoon ay makapagpahinga kayo? Tanong niya rito. Iyon ang nakasanayan ng ating mga kaninunuan, Apo. Pero susubukan kong walang pagpasahan ng kaalaman ko sa pambabarang. Nang sa ganoon ay wala nang susunod sa yapak ko. Wika nito at napabuntong hininga ng malalim. Pagkarating nila sa bahay ay nag-aalala namang sinalubong sila ng kanyang ina. At maluha-luha ito nang nakita kung ano ang sinapit ng ina nito. Habang tinutulungan nila papasok sa loob ng bahay ang kanyang lola at may nakita siyang dalagang nakaupo sa sala. Nakita niyang may bitbit yung malit na bote ng langis at alam niyang ang boteng iyon ay panggayumang ibinebenta nila. Kaya napatingin siya sa kanyang ina at napatanong kung bakit gabing-gabi na ay may customer pa rin sila. Sinabi naman itong naaawa umano ito sa dalaga dahil sa nagmamakaawa na itong pagbilihan niya ng panggayuma. Sapagkat mayroon lang daw itong gagayumahing lalaki. Sa ganda ng babaeng yan, bakit kinakailangan niya pang bumili ng gayuma? Imposible namang hindi siya magustuhan ng lalaking hinahangaan niya. Wika niya sa kanyang ina. Bumulong naman ito sa kanya ng,
Marahil ay may asawa na ang kanyang gagayumahin na babaeng yan. Kung kaya nagkukumahog na bumili ng panggayuma. Napalatak naman siya at napasabi na, ano ba naman ang nangyayari sa mundo? Bakit gano'n na lang ang mga ikinikilos ng mga tao? Kung hindi nila makuha ang gusto, kung hindi nila makuha ang gusto nila, idinadaan nila sa maling gawain. Gayong alam naman nilang masama ang mga bit. Tumingin naman sa kanya ang dalaga at agad na yumuko na halatang nahihiya ito. Kung kaya agara na siyang pumasok sa kanyang kwarto, matapos maihatid ang kanyang lola sa kwarto nito at agad na ibinagsak ang sarili sa malambot na higaan. Sigurado, sa susunod na araw may pupunta na naman dito para ipatanggal ang panggagayuma. Ay, sana nga lang hindi siya maging kabit. Sayang naman ang ganda kung mauuwi lang sa parausan. Hindi niya alam kung bakit gano'n na lamang ang pagkainis niya sa dalaga. Gayong bumibili lang naman iyon ng panggayuma. At pakialam niya ba kung saan gagamitin ng dalaga ang binili niyang gayuma? Sa kakaisip ng kaibigan ko kung saan gagamitin iyon, hindi niya na namalayang nakatulog na pala siya. Habang ang kanyang lola naman ay magdamag na hindi nakatulog at umiimpit ng iyak. Dahil sa sakit na nararamdaman nito. Unti-unti na rin bumalik rito ang barang na ginawa nito sa lalaki. At maya-maya pa ay panay paghikbi at paghingi ng kapatawaran nito sa mga maling nagawa. Kinabukasan nung magising siya, ay nabungaran niyang luhaan ng kanyang inang galing sa loob ng kwarto ng kanyang lola. Kung kaya tinanong niya ito kung ano ang nangyari. Subalit hindi siya sinagot ng kanyang ina, bagkus ay nagmadali itong maglakad patungong kusina. Kaya naman sumagi sa kanyang isipan na baka may hindi magandang nangyari sa kanyang lola. Kaya agara na siya nagmadaling pumasok sa loob ng kwarto at tinignan kung ano ang nangyari sa kanyang lola. Subalit noong makapasok na siya at nakita niya ng malapitan ng kanyang lola, ay nalaki ang kanyang mga mata at napatakip kagad ng ilong. Sa kadahilanang nakaratay na ang kanyang lola sa higaan at nagsusugat na ang mga braso nito at mukha. Dahan-dahan siya naglakad papalapit dito at kaagad na nagwika ng, Lola, ano pong nangyayari sa inyo? Pag-aalalang tanong niya rito. Wala ito, apo. Bakit ka nga pala pumasok dito? Tanong ng kanyang lola. Nakita ko po kasi si nanay na galing dito at umiiyak. Ang buong akala ko'y nag-aaway po kayo. Pagdadahilang wika niya sa kanyang lola. Nais niya sanang tanungin ito kung ano ang nangyari sa mga braso at mukha. Ngunit hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob. Dahil sa pumasok na ulit sa loob ng kwarto ang kanyang ina at inasikaso ang kanyang lola. Kaya naman lumabas na siya para makapag-almusal bago asikasuhin ang mga namimili ng pampaswerte. O anak, gising ka na pala. Galing ka ba sa kwarto ng lola mo? Bungad na tanong sa kanya ng kanyang ama nang malapitan niya ito sa kusina. Opo tay, nakita ko nga po ang kalagayan ni lola. Maayos pa naman po siya kagabi, di ba tay? Pero bakit ngayon? Ano pong nangyari sa kanya? Tanong niya sa kanyang ama. Hindi naman ito umimik at tumahimik lamang. Kung kaya hindi na siya nagtanong pa uli at tumahimik na rin. Matapos niyang makapag-almusal ay agaran na siyang pumunta sa kanilang tindahan. Nang makarating na siya ay nakita niya nag-aayos ng mga paninda ang kanyang kapatid na si Annie. Kaya binati niya ito ng magandang umaga at kaagad na siya nag-ayos rin ng mga paninda. Lumipas ang buong maghapong iyon na naging abala na naman siya sa pagbebenta ng mga pampaswerte. Anya pa, ang iba pang mga suki na nila at nagpapabalik-balik na sa kanila. Sapagkat epektibo ang mga pampaswerteng ginagawa ng kanyang mga magulang. Sherwin, nasaan ang nanay mo? Kanina ko pa kasi siya hinahanap pero hindi ko mahagilap. Wika ng kumari ng kaibigan ko. Wala po, Aling Lourdes. Bakit ho? May kailangan po ba kayo? Tanong niya rito. May inabot sa kanyang plastik na nakabalot ang kumari ng kanyang ina at sinabi nitong pakibigay na lang umano sa kanyang ina. Pagkat pampabuenas umano iyon ng kanyang ina,
dahil sa natupad ang isa sa mga gusto nitong makamit sa buhay. Sige iho, alis na ako. Huwag mong kalimutang ibigay yan sa ina mo ha. Pagpapaalala sa kanya nito. Opo, Aling Lourdes. Hindi ko ho makakalimutan yung bilin mo. Sagot niya rito. Noong magsarado na sila, ay agaran niya nang nilagay sa kanyang bagang plastik na ipinaabot ng kumare ng kanyang ina at agaran na siyang umuwi sa kanilang bahay. Pagkarating naman niya sa bahay ay nabungaran niyang may customer ang kanyang ina. Kung kaya dumiretso na muna sa kwarto para makapagbihis. Maya-maya lang ay pumunta na si Sherwin sa kwarto ng kanyang lola para tignan ang kalagayan nito. Subalit nagulat siya nang sa pagpasok niya sa kwarto nito ay nabungaran niyang umiiyak na ito at para bang naghihingalo. Kaya naman nagmadali na siyang lumapit dito at nag-aalalang tinanong kung ano ang nangyayari sa kanyang lola. Hindi naman sumagot ang kanyang lola at salip ay nangingilid lang ang mga luha nito dahil sa sakit na nararamdaman. Nakita niya ring nagnanaknak na ang mga sugat sa braso at mukha ng kanyang lola. Kaya hindi niya na napigilan ang kanyang mga luha at napapaisip tungkol sa ginawang pagbubuwis buhay ng kanyang lola sa taong nag-utos ng pambabarang at bigla ang pagbawi. Kaya naman tinanong niya ito kung bakit ginawa nito ang pagbuwis ng buhay kapalit ng kaluluwa ng lalaking binarang. Dahil sa kung tutuusin kung pera lang ang dahilan, kaya pumayag ito sa inutos ni Merla. May pera naman sila at hindi pa naman sila naghihirap. Kaya bakit nagawa nito ang mga bagay na iyon? Ano ang dahilan? Noong una hindi umimik ang kanyang lola at sinabi lang na magpapahinga na umano muna ito. Subalit pinilit ng kaibigan ko na sabihin sa kanya kung ano ang dahilan. Lola, ano bang dahilan at bakit kayo nagkakaganyan? Ano bang meron sa babaeng iyon? Bakit nagawa niyong magsakripisyo? Lumuluha na tanong niya rito. Maya-maya pa ay pumasok na sa loob ng kwarto ang kanyang ina at nakita siyang nakikiusap sa kanyang lola na sabihin ang buong katotohanan. Kung bakit gano'n na lamang ang ginawa nitong pagbubuwis ng buhay. Sandaling tumingin sa kanya ang kanyang lola at tumingin rin sa kanyang ina bago nagsalita. Ayon sa panimulang kwento ng kanyang lola Ayong, noong mga panahong dalaga pa lamang ito ay nagkaroon ito ng nobyo. Natawagin na lang natin sa pangalang Francisco. Itong si Francisco ay mahal na mahal niya umano at kaya niyang suwayin ang lahat ng mga utos ng kanyang mga magulang. Matanggap lamang siya ni Francisco dahil sa alam nitong mambabarang ang kanyang lahi at pinangingilagan sila sa baryong kanilang tinitirahan. Anya pa, naramdaman niyang minahal rin siya ni Francisco kung kaya't hindi siya nag-alinlangang ibigay ang kanyang pagkababae dito. Ayong, pakiusap magsama na tayo mahal. Pangako gagawin ko ang lahat at hindi kita pababayaan. Wika ni Francisco sa kanya noong minsan mag-usap sila sa kanilang tagpuan. Lingid kasi sa mga magulang ni Ayong na nobyo niya na ang lalaki. Kung kaya palihim lamang sila nagkikita nang sa ganoon na hindi malaman ng kanyang mga magulang ang pakikipagrelasyon niya dito. Pagkat mahigpit na pinagbabawalan siya ng kanyang mga magulang na makipagkita kay Francisco. Dahil sa ang pamilya nito ay mortal na kaaway ng kanyang ina. Sa kadahilan ng minsan ang sinugod sila at pinagmumura sa bahay at ipinagkakalat pang mambabarang ng mga kaanak ni Francisco. Kaya naman nalaman ng buong barangay ang kanilang pinakaiingatang lihim. Pero mahal, natatakot kasi ako baka anong gawin sa atin ng mga magulang ko. Nauutal na kinakabang wika ni Ayong. Dahil sa alam niyang hindi papayag ang kanyang mga magulang at alam niyang gagawa ang mga ito ng paraan mapaghiwalay lang sila. Aalis tayo. Magpapakalayo-layo tayo mahal para hindi na tayo masundan pa ng mga magulang mo. Pagmamakaawang wika ni Francisco habang hinahawakan siya sa kamay at pinipisil-pisil. Humugot muna si Ayong ng malalim na hininga at sinabing pag-iisipan niya kung papayag ba siya sa alok ng kanyang nobyo.
dahil natatakot rin ito sa maaaring kahihinatnan nila. Kung malaman ng kanyang mga magulang ang kanyang ginawang pagsaway. Sige mahal, maghihintay ako. Hihintayin ko ang pasya mo kung kailan tayo lalayo. Sambit nito at ginawaran niya ng halik sa noo si Ayong. Makalipas ang ilang araw, ay bigla na lamang sumama ang pakiramdam ni Ayong habang gumagawa ng pampaswerteng pulseras. Sinumpa niya kasing ayaw niya ng sundan ng yapak ng kanyang mga magulang na isang mambabarang. Dahil sa ayaw nitong makasakit ng ibang tao at gusto niya lang mamuhay ng normal. Katulad ng pamumuhay ng ibang tao na hindi pinangingilagan ng mga tao. Anong nangyari sa'yo anak? Masama ba ang pakiramdam mo? Bungad na tanong sa kanya ng kanyang ina. Pagkatingin niya sa kanyang ina ay matalim itong tumitig sa kanya. Kaya agaran niyang iniwas ang kanyang mga mata at sinabi dito ang, wala po nay. Baka may nakain lang po ako kaya sumama ang pakiramdam ko. Sigurado ka ba? O siya sige magpahinga ka muna at itigil yung ginagawa mong pampaswerte. Utos ng ina ni Ayong sa kanya sa matigas na boses. Tumango naman si Ayong at agaran ng pumasok sa kwarto. Pero nung nagpapahinga na siya, ay bigla niyang naalalang magtatatlong buwan na pala siyang hindi dinataddan. Biglang sumilakbo at lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Sa kadahilan ng naisip niya na hindi kaya buntis siya. Napalatak siya at napatampal sa noo habang kinakabahan. Dahil hindi niya alam kung ano ang gagawin, hindi niya rin alam ang magiging reaksyon ng kanyang mga magulang sa oras na malaman nagdadalang tao siya. Sa kakaisip niya kung ano ang gagawin ay hindi niya na namalayan na nakatulog na pala siya. Lumipas ang isang linggo ay handa na niyang sabihin sa kanyang nobyo na nagdadalang tao siya. Subalit biglang may nangyaring hindi maganda. Sa kadahilan ng bigla ang nagkasakit ang mga kabataan sa kanilang baryo. Nang hindi alam ang dahilan, kaya naman dahil sa kumalat na kuro-kurong mambabarang ang pamilya nila Ayong, ay sa kanila ibinuntong ang dahilan kung bakit nagkasakit ang mga kabataan. Kaya naman sinugod sila ng karamihan sa kanilang pamamahay. At nagsisisigaw ang mga itong lumaya sila sa baryo. Sapagkat iniisip ng mga kababaryo nila na sila ang nagdudulot at nagpakalat ng sakit sa kanilang baryo. Mga mambabarang, lumayas kayo dito sa baryo namin. Dahil kayo ang salot kung kaya nagkakasakit ang mga kabataan. Sigaw ng karamihan sa kanila. Kaagad naman napalabas ng bahay ang pamilya ni Ayong. At maging si Ayong ay lumabas na rin ng bahay. Anong pinagsasasabi niyo? Teka lang ho, bakit niyo ho kami pinagbibintangan salot? Tanong ni Ayong sa mga kababaryo. Galit na galit naman ang mga ito at ang iba'y may hawak na itak at ang ibang kalalakihan naman ay may bitbit na bato. Lumayas kayo dito sa baryo mga salot kayong mambabarang. Kayo ang dahilan kung bakit nagkanda leche-leche itong baryo namin. Sigaw ng ina ni Francisco na para bang nagwewelga ito. Sandali po Aling Esme, ano po bang pinagsasasabi niyo? Wala po kaming alam dyan. Reklamo niya sa matanda at nabuhayan siya ng loob nang makita niya ang nobyong si Francisco. Francisco, kausapin mo naman ang nanay mo. Hindi namin alam kung ano ba ang pinagsasasabi niya. Wika ni Ayong sa kanyang nobyo. Dahil sa buong akala niya ay papakinggan at kakampihan siya nito. Kung kaya sa pagkakataong iyon ay nakiusap muli siya kay Francisco na sabihin sa mga magulang nito na wala silang alam sa sinasabi ng kanyang ina. Na sila ang may kagagawa ng pambabarang kung kaya nagkaroon ng sakit ang mga kabataan. Ngunit nagulat siya nang makita niyang may tumabing na babae kay Francisco at inakbayan iyon ng lalaki habang nakatingin sa kanya at idinidinay siya nito. Francisco, mahal, huwag ka namang ganyan. Buntis ako at ikaw ang ama. Di ba't inaya mo akong magsama na tayo? Nakikiusap ako sa iyo, Francisco, tulungan mo naman kami. Pakiusap na wika ni Ayong sa binata. Anong ibig sabihin nito, Francisco? Magkarelasyon ba kayo ng babaeng yan?
Galit na wika ng kanyang ina't pinanlalakihan ito ng mga mata. Natataranta naman si Francisco at nagwika ito ng, "Hindi, sinungaling yung babaeng yan. Bakit naman ako makikipagrelasyon sa anak ng mambabarang?" Pagdidinay na wika ni Francisco. Laking gulat naman ni Ayong dahil sa ipinagkaila siya ng lalaking kanyang tanging minahal at pinagkakatiwalaan. Labis na nasaktan si Ayong sa kanyang narinig. Kung kaya napatingin ito kay Francisco at akmang magsasalita na sana. Subalit bigla na lamang siyang sinampal ng babae at sinabing napakasinungaling niya. Dahil ito umano ang nobya ni Francisco at matagal na raw ang mga itong magkarelasyon. Hindi niya na napigilang tumulo ang mga luha. Ngunit noong akmang sasabunutan na siya ng babae, ay bigla na lang siyang hinatak ng kanyang ina. "Sige, subukan mo saktan ng anak ko at magkakasubukan tayo." Galit na wika ng kanyang ina't nanlilisik ang mga mata nito. Doon ay bigla na lamang nagkagulo ang mga tao at nagsisisigaw ang mga itong lumayas na sila. Dahil kung hindi, ay papatayin sila at ibabalandra sa buong baryo ang kanilang bangkay. Kaya wala na silang nagawa pa, kundi ang lumayas na walang bitbit na kahit anong gamit dahil sa kanilang takot. Habang si Ayong naman ay walang humpayang pag-iyak dahil sa sobra itong nasaktan sa ginawa ng lalaking kauna-unahang minahal nito. Habang ang mga kababaryo nila ay pinagwawawasak ang kanilang bahay. Hindi lingid sa kaalaman ng mga ito. Nabulutong at tigdas ang sanhi kung bakit nagkakasakit ang mga bata sa kanila. At dahil sa galit ng ina ni Ayong nung makahanap sila ng bagong matitiran, ay agaran nitong binarang ang ina ni Francisco. At dahil sa sobrang galit at sakit na nararamdaman ni Ayong, ay nagawa niyang tanggapin ang gawaing pambabarang na ipinamana sa kanya ng kanyang ina. At si Francisco nga ang unang taong kanyang binarang. Magmula noong nabalitaan ni Ayong na naghihirap at nasasaktan ng lalaking lumapastangan sa kanya, ay nakaramdam ng kakaibang kasiyahan si Ayong sa kanyang sarili. Lalo na noong napag-alaman niyang hiniwalayan ito ng kanyang nobya. Sa kadahilan ng nabubulok na ang ilang parte ng katawan ni Francisco at nangangamoy na ito na animoy bangkay na matagal nang naburo. At ayon pa sa nagbalita sa kanya, sila pa rin daw ang pinagbibintangan ng mag-ina na bumabarang sa kanila. "Magtigil na nga kayong mag-iina kayo. Hindi ba kayo nahihiya? Nagpalayas tayo ng mga taong inosente dito sa baryo natin. Gayong bulutong at tigdas lang naman pala ang namiminsala sa mga kabataan." Galit na wika ng isa sa mga kapitbahay nila Francisco noong nagdadadaldal na naman ang ina nito. Na halos mapuno na ng butlig at naglalangis na ang buong katawan niya. Totoong sila ang may kagagawan. Nakita pa ni Aling Oring ang bahay nila na puno ng mga manika. Siguro yun ang ginagamit nila sa pambabarang sa mga kabataan dito. Nagkanda malas-malas na nga itong baryo natin nang dahil sa kanila. At hindi na natapos ang sasabihin pa sana ng tsismosang nanay ni Francisco. Noong sumabat ang isa sa mga kabaryo nila. "Hoy Esme, baka naman laruan lang iyon ng kanyang mga anak. Palibhasa kasi wala kang anak na babae, kaya wala nang maniniwala sa mga pangchichismis mo rito." Hindi na nakaimik pa si Esme, tapos ay paika-ika itong pumasok sa kanilang bahay at padabog na isinara ng malakas ang kanilang pinto. At simula nga noon kalakbay, ay tuloy-tuloy na ang pasikretong pambabarang ni Ayong habang nagbebenta ng pampaswerte. Hanggang sa isang araw noon, malaki na ang kanyang tiyan at ilang buwan na lang ay manganganak na ito. Nang kausapin siya ng kanyang ina patungkol sa kanyang magiging anak, ay nagwika ito ng, "Ayong, sa oras na ipanganak mo na ang sanggol at umidad ng 2 taon ay unti-unti kong ipapasa sa kanya ang aking kaalaman sa pambabarang. Nang sa ganoon ay walang taong mang-aapi sa kanya." Sinang-ayunan lamang ito ni Ayong. Sa kadahilan ng ayaw niyang magalit ang kanyang ina sapagkat nakagawa na siya ng malaking pagkakamali nang ipangako niya sa kanyang ina na hindi siya magbubuntis na maaga. Noong dumating na ang araw ng kanyang kapanganakan, ay ang ina niya mismo ang nagpaanak sa kanya.
at pinangalan ng Merla ang sanggol. Nang masilayan niya ang mukha ng kanyang walang kamuwang-muwang na anak, ay laking tuwa ni Ayong. Bigla naman siyang natigilan nang maalala niya ang sinabi ng kanyang ina na ipapamana sa kanyang anak ang kanilang kaalaman sa pambabarang. Lumipas ang mga araw ay napagtanto niya sa kanyang sarili na ayaw niya maging katulad niya ang kanyang anak. Dahil wala namang kamuwang-muwang ito sa kanilang ginagawa at alam niya ang kaakibat na kapalit ng pambabarang na ginagawa nila. Isang araw ng kalakbay, nakita niyang karga-karga ng kanyang ina ang kanyang anak at nasipat niyang tila ba may inuusal ang kanyang ina at iniihip iyon sa bunbunan ng kanyang anak. Kung kaya biglang naalarma siya at kinabahan bigla dahil sa akala niya ay hihintayin muna ng kanyang ina na umidad ng 2 taong gulang ang kanyang anak. Ngunit tila ba nagkakamali siya ng akala. "Nay, ano pong ginagawa niyo sa bata?" Tanong niya at agarang lumapit dito. Ah, protection lang iyong inusal kong orasyon." Nauutal na wika ng kanyang ina. "Mabilis lang ang panahon at pagtungtong ng 2 taon ng anak mo ay magiging kaisa na natin siya at wala namang aapi sa atin." Nakangising dugtong ng kanyang ina na mas lalong ikinabahala niya. Agarang iniba naman niya ang kanilang usapan. Nang sa ganoon ay hindi siya mahalata at kinarga niya ang bata. Ilang gabi pa ang nagdaan ay hindi siya makatulog ng maayos sa kakaisip kung ano ang gagawin niya sa kanyang anak. Hanggang sa tumuntong na sa 1 taon ng bata at doon siya nagkaroon ng lakas ng loob na ipaampun ito. Sa tulong ng kanyang kaibigang hindi na pinangalanan kung sino iyon. Pinagplanuhan ng mga ito na magkikita sila sa palengke nung araw na mamamalengke sila ng kanyang ina. Nang nasa palengke na sila at nalingat ang kanyang ina, ay agaran niyang ibinigay sa kanyang kaibigan ng sanggol habang mangiyak-ngiyak at sinabing alaga ang mabuti ang kanyang anak. Hanggat maaari ay ilayo ito sa kanilang lugar upang hindi matunton ng kanyang mga kaanak. Nang makaalis at makalayo na ang kanyang kaibigan, ay saka pa lamang siya nagsisisigaw at sinabing may kumuha sa kanyang anak. Nag-aalala namang lumapit ang kanyang ina at tinanong siya kung ano ang nangyari. Nang sabihin niyang may sapilit ang kumuha sa sanggol, ay nataranta ang kanyang ina at 2 na sila naghahanap. Ilang araw pa silang nagpabalik-balik sa palengke at nagtatanong sa mga tao kung may nakita ba na kumuha ng sanggol. Ngunit walang nakakapagsabi kung kaya inakala ng kanyang ina na kinuha ng sindikato ang bata. Hindi naman pinaghinalaan si Ayong sa kanyang ginawa sa kadahilan ng tunay na nagluluksa din naman siya sa pagkawalay ng kanyang anak sa kanya.